Okay, ingat lang kayo dyan. Hadawak kayo ng mabuti dyan. Baka, ano, yun, pababa na ako guys. Pabalik na ako. Yun. Yung paakyat pala mahaba. Pero pagbalik, malapit na. Yan. May shortcut pala dito. Pag aakyat ka doon sa kabila, ay mahaba pala ang daan papunta kay Jesus. Pero dito ay malapit na kasi shortcut na pala pagpababa na. Ayun, ayun na. Oo, ganun pala. Sana kanina hindi na ako nagdiretso doon. Pero at least nakibidyoan ko yung mga ano doon. Yan. Wala shortcut. Yan.